Roldán. Paborito. San Fabian. Paborito. Nandiyan sa Nasinto. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Tacloban City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, good morning. 31 minutos kasumpalan alas 8 at kabasan. Wadjala sa programa na PM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre, saray ang Kuryo Sayan programa, amigo yo RJ Beremenes at your service always. Tanda saya partner tayo si Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head na bali na Binmalay. Wadjala at linya tayo si partner ko. Good morning, partner. Good morning, partner Raji. Ito saraya, listener ta saya programan PM. Yes. Binmalay na balitan na sutat tariwan balitan Binmalay tagagawad saran kaurasan. Katun masantos san maabig ang kabusan sa saray listener ta partner RJ. Halikas ko, talagang alert ka this morning ha, partner. Tama, walang balbala ka nagagawa natin sa Binmalay, sa libreng toli. Uy! Kasyon na sa RSS, Evacuation Center Palangaro. Oho. Ninanarotin Mayor Ped Merera para umbalay na Binmalay. Si Paray na-assistintan natin, partner. Wala rin doktor, inimbitahan na mayor tayo. Una assistant, at sa arisyo tayo, katunaya, mayamay suwarta ng mga ganutan ta, mayamay sa doktora warta, masugang sa Samplura, na sa arumira, sa nagday masagat, tan aray, wala sa may exist ng po, piranda, libre natin dito evacuation from 8 to 5. Oy! Sayan agaw, palangaro na LGU Binmalay, dan palangaro ng Mayor Pet Merera, rin tiro ng balay na Binmalay. Exclusively para Binmalay, partner. Yes, siyempre, na Binmalay, tantamla, siyempre, naroon Mayor, aray, taga Binmalay, partner RJ. Talagang serbisyo medikal importantitan. So, aya at open na sara may walk-in. Talagang walk-in niya, wala lay listaan na sara may Walk-in partner, siyempre, hindi damulat kayo nga pilis na, pero siyempre, ang tamlatan, bayan muna bangaw sarili. So, para masagbay, siyempre, ka na, so, una, siyempre, wala interesado na ulang masagsagbay. First come, first serve. Oh. First come, first serve, Yakwan. Oo, pero open. Open. Tiron balay na Binmalay. Walang limit daw sa tuli. Walang age limit. Walang age limit. Walang age limit. Marami ang doctors na mag-assist sa kanila. Hindi, yung age limit daw. Pwede. Kaya yung kwan. Pag yung sa matanda na, hindi na sigat. Kapon. Pwede. So, yan sinong sumagot naman dyan na partner? Siguro, alam mo na sa pagkain si Mayor sa ibang siguro, pero siyempre yung mga iba, ewan ko, hindi ko pa masyadong masabi dahil hindi ko pa nakuha yung detalya, pero ang alam ko, sponsored by Mayor Pete Merera. Oh, baka mamaya nandyan na yan at alam mo si Mayor, pagka may mga ganyang nangyayari, talagang nagsasalita yan para bilinin, may encouragement. Yan, yung parang mensahe na
ungganat da saray kabaluyan, partner. O siyempre, ang tamulay Mayor hands-on nung tandira, lalo lang si kwanto bakasyon na ugaw, ang tamo na mablinatan sutuli. Oo, mabli. Barbalat, yung pakatulong ta, libre nga tambal ito at saray asagat. Pinara akapon, ta dumami akapon, aputod. Dumamay. Okay, natang kulabata ka ba dan? Dumay sugat ang kapon. Akin si kuanan nanay kong saman, mampakapon ka lang, kunda. Sana ni O, man. tanong sama na, kaya na may piloto na may nabahas. Diba? Panggatin da kay bulong na bayawas. Pantalo man dakad ilog, tapi unlebag at agaan sakit, kwan. Meron natin kinala. Talagang na si kaso la, wala ray may kinla, may usaran niya, may unabig, galiwan sa singanan saman, mangkurkur ka ni may kinanyog, di ba? Babae. No. Sa karuan mo, sila na mayor tayo, inspection to rin project kami. Hoy. Siyempre, kinikto, ang hanahan tayo project labat, non tiwang man specification, dapat tumbukan mo. At tamlan kay mayor tayo, proseso, agtulabay, so na UM, agtulabay, naman saan, susaratan, so talagang, ang apoy UM, talaga po disallowance at bali na binmaloy. Kasi nga sa may implake, interview med si Mayor, talagang na nang may one man mismo, darapan na di man opisina to, ni mo bira may pigaran kontraktor, ay talagang binagantura, gawayo, suduga, kunto. Karo man kaya rin dahil interview dahil po pulis sa'yo mo, sa mo talaga ibalita ya, aramay 33, siya na apply, amin nila yung rekomendatura for training. Hoy, actually partner, din baga subagok wad tanak. Akairungak, inobserbaan ko, saya, tapi walay balita tan bali-bali, saya nan-interview si EBC President, di ba? Manira Dalum, si Karabi Hepe. Councilor Bots Berera, katoy EBC President, saya DLG, sa isa kaya CSO, kaya dyan tan si Mayor, tan si Hepe. Tan si Hepe. Mo, may sunod naman, ang anong man na karakter, kaya kulita di Sir Boss, tan si amin nila, na-interview, General J. Hindi, anong nang kura, kasulong niram putira aplikante, di ba? Watan nirad, kasi mutanad ponlad opisina ng Mayor, di tadlabi, watan nira, isa niron lubsan sakay. Ante sabidan oras 33, iraraman. Pero sa good... hanggat alas 7, susudlabi mo na mo, partner. Pero sa good news, walang naiwan. Walang naiwan. Ito yaman training. Okay. So, Sara may kabaluyan dito na da binmaloy, mampapangarap di ba? Ambisyon sumagmali yung pulis. Si kaso yun, nang muta na yun. Siguro, marakop lamot. So, imbilin na si Karanan Mayor. Nabilintura karuman. Siyempre, tamo na medyo atakapan kinamong bisat sa may trabaho ta demand Oscar. Lapo da no lunes, nagawala. So, may payout tayo. Katon, manlab kay lunes. Akalabak siguro, dalam na payout ni panarin mo. Yung pipiyout na may plano lang tayo, ang nangyari na ito sa authorization letter, sara makadukol, nung ingan, laan tirang kabungan na plano, nananantira na bisita tiratan, to sara senior, yakadukol na partner. So, per barangay, so gawin mo, partner? Per barangay, partner. At noong kapud man, laan nyo lang mismo, di ba dabong to? Laan na damong to. The best ka na, the best. Si katutay problema, nasara may arumiran na outside na saya ayuda at tricycle yan to wala ramen pasabida saya programa tayo daksipon to authorization later. Pero wala ramen umamat at sa tanong nga po authorization later. Pero ito yun personal, parang ganon. Nayari aramay authorized siguro partner, aramay wala do hospital. Aramay mo sa kwanto, picturean da, yakadukol hospital, wala kalendaryo, tan wala sa kay bato, automatic, pay termit sa may ito, yung palitratong kabay ito. Good tan, may babagak lang te, rules, wala exception to. Wala humanitarian consideration, di ba? Pero wala barangay labat, wala na, single sa barangay, si Purpusaman, na bisita kira, nanunong sitwasyon da, ni bagare da inda ng turi pangkukulanda, yan sa tay kadukulara. Pigara tata na, so awat ang da partner 3,000 partner, 3,000. Balag manaya. Di ba?
Oh, kanyan na ay likat mat nasaray seniors da sayan na payout partner. O, tanta mo niya plano niya eh. Payout natin, 20, 21, 22, no sublay at 27, 28, 4 and 6, i-release ko mo lang may birthday gift na sa aming registration daray, senior citizen at bali na binmaloy. Oy. Talaga ha. Piga atan na kintan na lapag. O, naraming birthday celebrant. Hindi atay Trismel, atay ayuda. Ara senior, ano ikin, naraming mong birthday, partner. Hindi may gawon mo no Lunes. Hindi, ara malaban so sukpen. Ara may social pension na tayo. Social pensioner. Okay Sa kulay, dati mang bal natin, siyempre, hindi mamutso gawon tayo, may sigawon tayo, i-reach out tira, may agagi tayo, may hatatin tayo, ang nari sa tandam, nindiro mo, sukwat na tumay akulaw, ay malikan, Ayun. bigla. Paano biglan na man baldo? Ungkasel. Siya montano, sa anak to, sabi na anak to, isip to labat na, isa yung tilaw niya kanto, siyempre siya kulaw, ulurulod, doon may, itar mo, ay isa rin mo anak ko kanto. May dimapunid, lima to. Likat datan. Nesay kwanto yan walay non-text mabuhay Mayor Pet kahit alang pasok tuloy serbisyo kwanto. Ang kapit sumalaya bernis natan nanto Sa servisyo natin, partner. Pati sika. Na medyo manubor tayo, siyempre, nanangkura may nulunis at malinis amin na siyempre, ng paliburang na sulat, marinig ko isang na-assistance, at sa aray barangay officials, aray kapitan tayo, aray polis tayo, kano, maroon, marakip sa palagitan na ayuda ng lunis. Siyempre, respeto sa aray kapitan, siyempre, wala barangay, kailangan sa tulong na partner RJ. That is true, good communication, yamin, paano nga problema. Nisay kwanto ay libre nga po'y gastusan sa ituli sir. Taon la kami may anak ko kwanto. Ang nga po, libre tuli, libre ang tambal. Hanggat tambal. Sige. Oo. May pasahid na lang diman, umalabat, pero personal na naman, pero nuatay tuli, libre tan hanggat sa tambal ito na para sa tulitan, arami walay problema na sis, sa nagdanopira nila libre mo. Aray, doktor, nalapandara yoy. Wala rin doktor, nalapod Region 1, nalapod kami, wala rin private doktor, inambitan ng mayor. Ano ba na kami, makleso, asisi tayo. At po ko, nariman, tangga po 5,000, amay-amay nito, partner. Ay, amay lang natin, so to di ba? Bali-bali, talaga na. Bali, pa-char mo. Timely, very timely, summer, ang nga po'y load. Ayan talaga, so panahon niya, panagpasagat, di ba? Noon. Driving ng mayor. Maraming magiging binata sa bayan ng Binmaloy. Itong partner ko, binata di ba? Binatang. Baka nakikinig yung taga, mapapagniyan. Good morning. Likas ka, partner. Apul tutoy. Balu, pasensya ka lang. Pencawan to tanan mayor da saya. Ito mampultot. Sige. So, tawagan tilawat yung partner ko, ita very busy. Dasa tayo pagkagawa na pangiyater na pensyon na saray senior citizen. Talaga daming naiinggit sa iyo partner, sa iyong alertness, sa iyong trabaho. Pultot, sige, go ahead. Siyempre, siyempre, good morning at sa may nagpapagriyan ng special someone. Siyempre, alanti. Nakakaintindihan. Oo, saka pagpasyal mo pala doon sa kanyang lugar talagang parang nasa luneta ang ilaw daw sa gabi napakaliwawa. Maliwanag doon sa kanila. Oo, kaya Kap Will Soriano, good morning. Kaya Kap Will siyang nagpailaw dahil natimingan niya yung mayor na maliwanag ang nasa isip, pinaliwanag ang bayan ng Binmaloy. Yun, kaya lahat yan Kasi alam mo naman yan bayan muna bago sarili, sana all ang kapoy masahol. Mararatan, talaga na. Saya makuli kami, makuli busme, pati si kami, kwanto yan, paano, watanad opisina miya.
May kin ko naguguyor sukuli. Talaga nun tan, usay busmot makuli, makuli ka, nayarin pilit-pilit. Amanta si Baba Tulan din sa empleyado, bimaloy. Siya, makulibos ko. At mangalang ng tigagong tumaragap, tuloy-tuloy, mapukuli ang mo. Siyempre, nababayan kan sa amo mo itong tatrabaho, sigaw ang magkalaba, pilit-pilit ya, mantitikis ko laban. Hanggang saray kinata, napapansin ko, saya ka-importante an kandi mayor, no, watan tayo manu-obserbawa, may instant solusyon at sa idudulog yung problema. Halimbawa, walay problema doon yan department. Tawag yung pa unya. Kwanto, demand mismo, mantungtong ira. Uman, suservice. Wala tayo, mayor tayo ay, si Kwanto, relax. Lahat ng problema, may solusyon. Di ba? Singasamay walay problema to, samay wala do hospital, kanayon to, ay kapamilya to. At ang kakaroon na tulong, tagdak ko na ipaway. Insight nun tampol, nun mayor, may sa kuyalaya, ganayari tayo manhold na pasyente. Ano una ganayarin talaga? Nayari ko kanya na ibagatong tampol na antoy solusyon ng mayor. Talagan, pansin ko mga partner, hanggang na siya pa, sarag yung loob. Nakarak mo'y mayor, manaya, aluan samay. Oy, ni bahala ka lang sa manay. Ni ibakim lad man unyan departamento, andi manaya. Talagang na very transparent to Una. All walk of life. Okay ka, makaloy pa. Abay mismo ni Ipi, katulad mayor. Malanti, patawag to. Tawag pa niya, no si Panhepe na sa departamento. Naringal to mismo, nasama yung kakaroon na paliwawa or tulong, di ba? Ay, sa kanyan, akwanta, antaya na saray kabaluyan, di ta na da binmalay, partner, pero atan sa ibabagata, katuan. Lala saramay, wala da medyo parplang barangay siya, ni aka unlad ta na da munisipyo na opisina ng mayor, siyempre, first come, first serve, pero makalog ka. Makalog ka, basta makalagar ka, makalog ka. Siyempre, ang tamad, nung wala ka na siyempre, unang tira, manira. Pero medyo asa pa talaga, importante. Sa nagtirilo matambula, isingit ka ng mayor, siyempre, importante mo sa kananda. Hindi laklaya, basa niya sa kaya, di pala, basan ko si kayo ay, kila mampasigat, kwanto. Tapos na po. Akapun kamila, nasigat, akapun kamila. Hindi, kin siguro, joke tumat. Good morning kay Insan Philly Tigno, dyan sa Caloocan Norte. Retired nurse siya. Actually, kaya ako naalala, palaging nakikinig sa atin at siya rin yung nansagat at sara may balulakik nagugaw nirang. Good morning, Insan Philly, Tana si Ray Tigno, dito na Caloocan Norte. Balay na binmalay. So, Anthony Ray, aron dito niya marakop niya balita, partner. Wala naman balita, siyempre, siyempre, mamala sigurado sa mayor tayo, wala ka po mga partner adyo, wala ibang kura na may medyo senior, wala problema na susubunta, pero antak mamala mayor siguro di Evacuation Center, piano monitoring tuta na tayo mapapasagat. Ano ba tayo balita, partner AJ? At sa anak siya niya, man-ready lang no Lunes, Martes, na Merkules, italat si karamay social pension tan 27, 28, 4 and 6, o sabi mo, birthday gift para sa may January, February, and March. Ante, properly coordinated lata. Antadala, siya pa yung unaan niya laan mo, partner. Paano man talaran lara? Wala man niya schedule partner. So, nalami, by Nindong, by Pulong, by Lopez, sa Isidro Norte, ay Bunlag, Sabangan, sa Lusubay, sa Isidro Norte, sa Isidro Ngaram, Tabi agutan, partner, sumpalan ko. Nayari ka. Tawag siya karo malamat, tawag sa Region 1, dis na balik kung pwede ko nang i-schedule ulit yung second quarter ng kanilang social pension. Kaya pinapala ko last week of May ang paano naawat na last week of May siguro naawat na may second quarter
na social pension. Oy, tuloy-tuloy talaga ha. Mantutumbukan na partner. Bitlam ni may birthday gift. So, amin niya mang birthday, wala lilistaan mo. Wala na, kato na medyo abay kayo tayo sa kato pa siya at sige na ako lang may nalabsanan. Isabi ko siya ay pas ka president, chinik na, nang tumay wala record na, iarum na nang tumay na po record ko. Kasi wala record ko man, yang ka po record naman. So, coordination labat era saray fast ka president nanto. Menuway pa bet, basta gawo mi trabaho. On. Yang gapoy ulitin ta partner walang halong ano to yung kolor. Walang politika. Walang politika. Ang gapoy masahol. Ayun, para at least may atid duga so sa may serbisyo. Saray kabaluyan. Not only senior citizen, actually, aminditan at ang kapoy kulor-kulor anto at saratay programa ng Mayor Pete. Nga sa may ramay naulita, may scholarship program, di ba? Basta sarang mo, basta deserve ka. Lante, basta deserving, amit mo ramay requirements, di ba? Tanwala examen, di pasam, pasado ka. Walang rekomendasyon. Kanyan si Kuang Kursata lanti partner abural laditan may kalakaran niya whom you know, di ba? Natan sa nagawa may what you know. Ay whom you know. Kung ano yung nasa sa'yo, kung kaya mo, makukuha ka. Na ngayon yung dapat, wala ikim mo, may dapat na lampasan mo rami klatik, may kailangan, dapat na ipasam, na ipasam sa examen. correct. Kanyan what you know. Aliwan sa may whom you know, di ba? Tano, whom you know, kailangan malakas ka sa kaya, di ba, politiko, dino, supadtan niya, mangirekomendad si ka, pero jay, bawal. Kung dalang ka, dugaya proseso, di ba? Kanyan na pati sa rabay aratan ay so abit latanan na unaan iran na kabiyangan na sa ramay aplikantin na pupulis, di ba? Amin nira at siyempre antam graduate bit ray kiniratan na kursun criminology kanyan sarasarag daratan na partner. Siyempre. At in-accommodate ira namin. In-accommodate namin niratan, in-accommodate namin na para man-training. Kanyan na pasyayo. Pati sara may Jad LTO, bandag kumat. Ay gili karakol na manaya, limang basang apply ka, ni at hindi kalad manad seminar, ande. Unarap mirad si Mayor. Una dapat antong kasi nabilin, wala bilin. Magpalistara, giraula, sayang tawala naman kailangan, nagralingan. May slot. Sayang. Kanya natan, sa activity natan ditan, circumcision. Kapon. Sa nagkulay mangkin, medyo walay submeeting ko natan. Di ba? Singer la, sa oras. Merong Pangasinan, katon. Mapataan nila lang ito. Iplim natin, salamat lamat. Salamat next week lamat. Panalang tayo, sari-sariwang balita. At bayan na binmalay. So, wala, so magtralin kurios ay Oscar President na Pangasinan, Tambin Malay, nagsasabing magandang umaga and God bless sa lahat natin listeners, partner RJ. Okay, sige, go ahead, partner Leon, thank you and mabuhay ka. Partner Leon Castro, talagang very busy talaga Lunes, Martes, Miyerkules. Happy ray seniors tayo. Kalamor so ramay aliwan namin mat. Wala ramay talagang mapalar mat. Wala ray anak dala. Ay mansusustintod si kara pero that 3,000 balaglatan niya tulong para sa ramay maintenance sa ramay laki bae. Ay medyo walad kapaglian so panagbilay. So alaran na nyo, Monday, Tuesday, Wednesday. Tutumbukan pangiter na satan niya parad si kayo.
Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Kanawalan. Dyan sa Barangay Nansangaan dito sa may Manat, ha? Good morning. At dyan sa Papaguyan ulit, good morning. Kay Kap Will Soriano, ating Liga President, Councilor Butch Merera, na nandun kahapon. Sila yung nag-interview dun sa mga aplikanteng pulis yan. Aplikante sa pagpupulis yan. Ay sana matanggap kayong lahat at maipasa ninyo yung mga kailangang ipasa para kayo'y maging ganap na alagad ng batas. Ulitin natin, libreng sagat natan dito na the evacuation center yan mismo sa harapan na munisipyo. Pasugat kayo. Aray doktor siyawatan nata nasisisikayotan sa may minor surgery, operasyon para dasaratay sis bukol. Ambot yuta niya pang kanaunawa ta libre. Kaminiratan at parte na sa may agresibot matapat na paninilbihan dyan sa bayan ng Binmalay. Aminya sektor. Nababandag tayo aminya sektor at atang tanagagik na siserbian. Yada ngaranen na partner ko Leon Elorde Castro Jr. sa Oscar Head na balay na Binmalay, Oscar President at enteron na Luyag na Pangasinan. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. At sa ibalit sumakter yun amigo RJ Jimenez at your service always. Manulot tilamat next week. Happy weekend at sikatay namin. Masantos at maabig yakabasan at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas